naman natin ang geometric series. Simulan natin sa definition. Geometric series refers to the sum of the terms of a geometric sequence. Ibig sabihin nito, kung meron tayong geometric sequence ng 1, 2, 4, 8, 16, ang katumbas niyan sa geometric series ay S of 5 is equal to 1 plus 2 plus 4 plus 8 plus 16. Ibig sabihin ng S of 5, kinukuha natin ang sum ng first 5 terms ng ating geometric sequence. Ngayon, kung i-add natin, ang ating S of 5 ay equal sa 31. Para mas madali ang pag-compute ng ating geometric series, pwede tayong gumamit ng formula. Unahin natin ang formula para sa finite geometric series o ang series na alam natin kung ilang terms ang mayroon sa kanila. Ang formula natin ay S of n is equal to a sub 1 times 1 minus r raised to n over 1 minus r, where S of n is the sum of the first n terms, a sub 1 is the first term, n is the number of terms, at r is the common ratio. Ngayon, gamitin natin ang formula sa pag-compute ng ating example. Find the sum of the first 6 terms of the geometric sequence, 32, 16, 8, 4, and so on. Ibig sabihin, kailangan lang nating i-add ang unang 6 na terms ng sequence nito. So, kung gagamitin natin ang formula, kailangan muna nating i-identify ang given. Unang-una, ang S sub n natin ay equal sa S sub 6 dahil meron tayong 6 terms. Pangalawa, ang a sub 1 natin ay 32 dahil ang a sub 1 ay ang ating first term. Pangatlo, ang r natin ay 1/2 dahil ang r ay maaari nating i-compute kung tayo ay magdi-divide ng dalawang magkasunod na term. So, for example, meron tayong 4 over 8 at ang 4 over 8 ay equivalent sa 1/2. At ang huli, meron tayong 6 as n dahil ulitin natin, meron tayong 6 na terms sa ating sequence. Ngayon, simulan na natin ang pagko-compute. Magsimula tayo sa S sub 6 is equal to ang first term natin na 32 times 1 minus ang common ratio natin na 1/2 raised to n na 6 all over 1 minus the common ratio na 1/2. So, una ngayon natin i-simplify ay si 1/2 raised to 6. So, we have 32 times 1 minus 1 raised to 6 is 1 and 2 raised to 6 is 64. All over 1 minus 1/2 is equal to 1/2. Ngayon, isimplify naman natin ang nasa loob ng ating parenthesis. So, we still have 32 times 1 minus 1 over 64 is 63 over 64 all over 1/2. Or, tuloy natin dito sa kabila. Bago natin i-multiply si 32 times 63 dahil medyo mahirap siya, we are just going to look for common factors. So, si 32 at si 64 ay may common factor na 32. 32 divided by 32 is 1, at 64 divided by 32 ay 2. So, instead of multiplying 32 times 63, pwede ko na lang i-multiply si 1 at 63. So, 1 times 63 is equal to 63, at meron pa rin tayong denominator na 2 all over 1/2. Magdi-divide naman tayo ng dalawang fractions, i-multiply lang natin ang means and extremes natin. So, we have 63 times 2 over 2 times 1. Para hindi tayo nahihirapan sa pagmumultiply, lagi nating tatandaan na maghahanap muna tayo ng common factor. At dahil pareho silang may 2, pwede na nating i-divide si 2 over 2, which is equal to 1, para meron na lang tayong 63 over 1, which is also equal to 63. Ngayon, kung dadagdagan natin to ng 2 at 1 at inadd natin ang bawat terms, ang kalalabasan pa rin nito ay 63. Ngayon po
Punta naman tayo sa pangalawang example. Find the sum of the first 5 terms of the geometric sequence whose first term is 5 and whose common ratio is -2. Gamit pa rin ang parehong formula, kailangan muna natin i-identify ang ating given. Una, ang hinahanap natin ay si S sub 5 or ang S sub n natin ay S sub 5 dahil hinahanap sa atin ang first 5 terms. Ang A sub 1 natin ay 5 dahil given na ang first term ay 5. Ang R natin ay -2 dahil ang given na common ratio ay -2. At ang N natin ay 5 dahil meron ulit tayong 5 terms. Ngayon, simulan na natin ang pag-compute ng ating S sub n. So, ang S sub 5 natin ay equal sa ang first term natin na 5 times 1 minus ang R natin na -2 raised to n which is 5 all over 1 minus ang R natin na -2. Ngayon, simulan ulit natin ang pag-compute sa pag-simplify ng exponent. We have 5 times 1 minus -2 raised to 5 is equal to -32 all over 1 minus -2 is equal to +3. So, we have 5 times 1 minus -32 is +33 all over 3. Bago ulit tayo mag-multiply, tingnan muna natin kung meron tayong makukuha ang common factor sa numerator at denominator. At ang 3 ay 33 ay parehong divisible by 3, so pwede natin silang i-divide. 33 divided by 3 is 11, and 3 divided by 3 is 1. Kaya meron na lang tayong 5 times 11 is 55 over 1, which is equal to 55. At yan ang ating S sub 5. Ibig sabihin, pag in-add natin ang first 5 terms ng ating sequence, ang kalalabasan ay +55. Sa ating example number 3, find the sum of the first 6 terms of a geometric sequence whose first term is 2 and whose common ratio is 2/3. I-identify muna ulit natin ang given. Ang S sub n natin ay equal sa S sub 4 dahil ang hinahanap natin ay sum ng first 6 terms. Ang A sub 1 natin ay 2 dahil ang first term dito ay 2. Ang R natin ay 2/3 dahil ang common ratio ay 2/3. At ang N natin ay 4 dahil kailangan natin ang sum ng first 4 terms. Ngayon, pwede na nating isolve ang ating S sub 4. S sub 4 is equal to, ang A sub 1 natin na 2 times 1 minus, ang common ratio natin na 2 over 3 raised to, ang N natin na 4, all over 1 minus, ang R natin na 2 over 3. Unahin ulit natin i-simplify ang ating exponent. Sulat ulit natin si 2 times the quantity 1 minus 2 raised to 4 ay 16 and 3 raised to 4 ay 81 all over 1 minus 2 over 3 is 1 over 3. And that is equal to 2 times 1 minus 16 over 81 is equal to 65 over 81 all over 1 over 3. Now, let's multiply 2 times 65 over 81. Ang kalalabasan ay 130 over 81 at nandun pa rin si 1 over 3 natin. At para makapag-simplify tayo ng complex fraction, kailangan muna natin i-multiply ang extremes. And that is equal to 130 times 3. At i-multiply natin ang ating means. That is over 81 times 1. Bago tayo mag-multiply, check muna natin kung meron silang common factor para mas madaling mag-simplify. Dahil si 3 at si 81 ay parehong divisible by 3, wherein 3 divided by 3 is 1 at 81 divided by 3 is 27, pwede na tayo mag-simplify agad.
And multiply na lang natin si 130 times 1, which is 130 over 27 times 1 is equal to 27. At ito na ang ating S sub 4. Meaning, kapag inad natin ang first term hanggang fourth terms ng ating sequence, ang makukuha nating sagot ay 130 over 27. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang infinite geometric series. So, sa infinite geometric series, ito ay isang uri ng series na hindi natatapos or nabibilang ang number of terms. Ngayon, mapko-compute lang natin ang sum ng infinite geometric series kapag ang common ratio natin ay greater than negative 1 or less than positive 1. Halimbawa, kung ang R natin or ang common ratio natin ay 1/2, negative 5 over 7, or 10 over 21. Or pwede ring decimals kagaya ng 0.1, 0.5, or 0.03. Ngayon, tingnan natin ang formula sa pagkuha ng infinite geometric series. Ang formulang ginagamit natin ay S sub infinity is equal to A sub 1 all over 1 minus R, kung saan ang S sub infinity natin ay ang sum ng ating series, ang A sub 1 natin ang first term, at ang R natin ay ang ating common ratio. Ngayon, gamitin natin ang formula sa pag-compute ng ating example. So, una muna, i-identify natin ang given. Ang kailangan lang natin ay si A sub 1, at ito ay 2 dahil ang first term natin ay 2. And ang ating R ay 2 over 3 dahil ang given common ratio ay 2 over 3. Ngayon, pwede na natin i-compute ang ating sum to infinity. So, ang S sub infinity natin ay equal sa first term natin na 2 over 1 minus ang R natin na 2 over 3. So, equal yan sa 2 over 1 minus 2 over 3 is 1/3. Tandaan ulit natin, pag nagsisimplify tayo ng ganitong fraction, i-multiply lang natin si 2 sa denominator ni 1/3. So that is equal to 6 over 1, or simply equal to 6. At ito na ang ating sum to infinity. Sa kasunod na problem, find the sum to infinity of the geometric sequence 8, 16, 9 over 2, 27 over 4, and so on. Una muna natin gagawin ay i-identify ang given. Ang ating A sub 1 ay positive 8 dahil nag-start ang ating sequence sa 8. At ang ating R ay 3 over 4. Tandaan ulit natin na nakuha natin ang R kapag nag-divide tayo ng dalawang magkasunod na term. So, we have 6 over 8. In lowest term ay 3 over 4. Ngayon, pwede na tayong mag-compute ng ating geometric series. Ang formula natin ay S sub infinity is equal to A sub 1 over 1 minus R. So, S sub infinity is equal to, ang A sub 1 natin ay 8 over 1 minus 3 over 4. So, we have simplified the denominator, 8 over 1 minus 3 over 4 is equal to 1 over 4. And to simplify this, we simply multiply 8 by 4. So, 8 times 4 is equal to 32 over 1, or this is just equal to 32. At ito ang ating S sub infinity. So, huli nating example, find the sum to infinity of the geometric sequence whose first term is 3 and whose common ratio is 0.1. I-identify ulit natin ang given. Ang A sub 1 natin ay 3 at ang ating common ratio ay 0.1. So, gamit pa rin ang ating formula, i-compute na natin ang ating S sub infinity.
So, S of infinity is equal to, ang first term natin na 3 over 1 minus 0.1. And this is equal to 3 over 1 minus 0.1 is equal to 0.9. And this is equal to 30 over 9. And 30 over 9 in lowest term ay equal sa 10 over 3. At yan ang ating S sub infinity.